sa Gitgit. Relax din pag may time. Palo entrance. I love SQ Pangkintin. Morning po. Morning po. Idol, kasama natin si Idol Jack Maglon, Jack Yoke, sa si Ma'am Joy. Nandito tayo ngayon sa Dipalo River Park. Hello! Cute ng aso. Buddy. Jack. Ano, ubusin ni Bong yan mamaya. Bawal ang buti doon. Isang buti lang naman. Kaya transfer natin sa Pampagana lang sa barbecue kuya. Bawal ang buti sa ano. Salamat Idol. Sa Alfonso. Sponsor. Let's go. So kay Kuya Bong. Sarili ko, isang picture. Friendly ka pa Jack. Mga ka Jack. Dito. Dito parkingan ng bike. Oh, shower out.
Five minutes later. Nakita natin yung mga ulam natin. Ito ang favorite. Tinakbat. Enggak. One hour later. 500 ba? Busog. Busog. Busog na tayo. A few moments later. Maligo na tayo Kapadyak. Maliligo na si Brindy Kapadyak. Maghanap tayo ng Serena. Yun o. Grabe, gumig! Eh, galating good. Galating medan. So lang, galating mo siguro. Hi! Ang sarap! Tamis na. Ikaw naman, i-video naman pag may pag-float na ka lang. I-send mo kanya ka. At ikaw nakpay. Magsisit ka sabay ko. Pau na, Okay. bakit floating akpay? Oh, sige. I-send mo kanya ka ta. Oh, sige. 1, 2, 3. Go! Ha! Kadalo. Ang sisit ka. Magsisit. Ayun, sige. 1, 2, 3. Ulit. 2, 3, go! Nabidyo ka dyan? Ready? 1, 2, 3. Tatayanan mo. Dito tayo.
Ako magsamang batot ko yun. Dapat binigyan mo. Ah, batok. Napamanjibato ko. Sabi nga ito kasi kanay, kasi kanay. Dapat si babato niya. May metro nakasilid kay camera. Ah, Ay, kasay. Ah, One. pag-beat lang niya. ay wala din eh. Naadalan sa mo dito. Ilan eh? Kilala. Ah, bato. 1, 2, 3, go. Iyan o, may mga model. Fail na fail. Okay, wala alis ako. Okay. Kaya tatlo kayo dyan. Baka sigari para makita. Mababasa lang na may pwet ko. Diba? Against the light bro ah. May magsunod na jita. Tangil. 1, 2, 3. Diba? 1, 2, 3. Oh, shout out daw mga friend ka pa dyan. Shout out, shout out. Yo, mga taga-Winggan daw. Magtanong na. Uy. Shout out po sa kat! Team Puyot Umingan po! Ating puyot. Yeah! Mga kapadyak. Opo! Tama mo dak. Friendly ka pa dyan sa YouTube channel ko. Ano ba? Friendly ka pa dyan. Friendly ka pa dyan. Biyain nyo na bigat. Ah, Team Puyot. Oh, shout out po! Pating Puyot. Shout out sa Team Puyot sa mga asawa ko dyan! Yeah. Sana all may mga asawa. Shout out po sa mama at papa ko po! Shout out po sa inyo! Pating Puyot. Tropa tayo dito, Team Puyot ng Umingan. Oh, shout out na dyan mga kapadyak. Salamat ang gulol. Iyan. Huwag sumama kasi ka minsan. Oo nga, Iyan.
Ba't ka wala dito? Kapis Sa mama ko! Shout out sa mama ko! Dito na ako! Ma, shout out! Dito pa sa mama ko! Shout out sa mata namin! Kuya Tumingan! Saan yung mga bike nyo? Oh, ingat kayo sa pag-uwi mamaya. Di ba? Malapit na lang, no? Aba! Mga ilang minutes na pagsadyak. Mga 5 minutes lang naman. Depende po sa kanya. Okay, ingat kayo ah. Ingat. Sa mata namin! Subscribe ah. Nakita mo na. Ito po kuya! Yun.